Hi guys! Mabuhay sa inyo lahat and welcome back to our channel, ang Sarap Grabe. And my name is Mama Shirley. Yes! Ngayong araw na ito ay gagayahin natin ang famous na sauce na the best na sansawan sa lechon. Ito ay Copycat Mang Tomas. Bago tayo magsimula at para updated tayo sa ating latest recipes, just click the subscribe button at notification bell. Over medium heat, painitin muna natin ang oil. Saute the garlic at onion. Kapag na-translucent na ito, isinunod natin ang pamintang buo, bay leaf, at ang liver spread in can. I-smash ito at lagyan ng konting tubig. Kapag nag-paste na ang ating liver spread, ilagay na natin ang soy sauce, oyster sauce, apple cider vinegar, at ang brown sugar. Haluin ito. Isunod dito ang beef cubes, breadcrumbs. Haluin ulit ito, then ilagay natin ang natirang tubig. Pakuluan ito for 5 minutes. Turn off the stove at palamigin ito for 30 minutes in room temperature. Tanggalin ang bay leaf, then i-transfer natin ito sa blender. Blend this for 1 minute. Again, ilagay natin ang sauce sa kawali na ginamit natin kanina. Turn the stove to medium heat at ilagay natin ang water cornstarch mixture. Patuloy itong haluin hanggang sa lumapot na ito. Kapag kumukulo na ito, turn off the stove. And now it's done! Our homemade lechon sauce or Copycat Mang Tomas. Oh guys, katakam-takam. Kain po tayo. Nako. Wow. Sarap. Alis, the best. Alam ko sa mga OFW na katulad ko, nako, yung mga ganitong sauce, lechon sauce, Mang Tomas sauce, kayang-kaya niyang gawin sa bahay niyo. Pakadali. Yung tamis niya, feeling ko, tama-tama na to. Kasi kapag nilagay pa natin na isa pang tablespoon, medyo matamis na. Tayo may mga edad na tayo, mga 30 plus, dapat kailangan magkaroon na tayo ng konting disiplina sa mga matatamis. Ayan. Sarap po. To be honest, mas masarap pa siya sa sa mga gravy, sa mga fast food. Gawin nyo to. Tignan nyo. At mag-comment kayo dito ulit. Grabe. Naubos ko first time. Guys, kung gusto niyo palang matuto kung paano gumawa ng crispy na crunchy na ganitong klaseng chicken, please click the link in description box. Ayun po guys, maraming pasalamat sa inyo lahat and bye!